guys, good morning. So update lamang po tayo para sa ating weather na ito si low pressure Tonyo ay kasalukuyang nararamdaman na po dito sa mga kasalukuyan dito sa parting eastern part ng Visayas area at dito sa parte ng Bicol region, sa Calabarzon, sa Eastern Samar at saka malaking bahagi ng Visayas, Zamboanga Peninsula at saka sa Socsagen na area guys. Ayan. So ito guys is inaasahan na malaking ulan ang dadalhin nitong si low pressure na si Tonyo. So kung makikita niyo po, ayan, so ito posible apektado itong Eastern Visayas at saka ang Bicol region. Sa mga lugar na yan guys, kaya inaasahan po natin ang mga pag-iingat para sa ating mga kababayan po dito sa mga lugar na nabanggit at saka papunta po dito sa Mimaropa area. So track natin guys ang low pressure na si Tonyo. So para makita nyo guys at pero meron kayong idea, so para kung sakali ay dumadaanan kayo, ayan, so wag na po tayo magtataka na po kaya pag dumaan ito si low pressure area na si Tonyo. So as usual guys, ito is papakita po natin yung track ng low pressure na si Tonyo. So para meron kayong idea guys, ano po, ayan, so so posible po 7, 8. Guys, so posible po at in between 6 PM to 7 PM. Ayan, so sa ngayong Sabado po, ayan, so posible po na mag landfall itong si low pressure na si Tonyo guys. So kaya inaasahan po natin na sana ay mag-iingat po ang ating mga kababayan along the sa paligid po ng malapit po sa mga dalampasigan, kasi po ito ay inaasahan na mas malaki ang tubig na dadalhin nitong si low pressure na si Tonyo. Yan po guys ang kanya magiging track. So as of now ay nagbago ang kanyang track guys. Ayan, pero yung lugar niya is dito pa rin siya lalabas sa may Palawan area, and hoping na sana ay mag-change pa ng direction and then sana ay matunaw pa ito before na mag-landfall guys. So hino-hope and pray po natin yan guys, ano? Ayan, para sa ating mga